Hello mga Yinyens! Amayans no, good morning no, blessed Wednesday morning no, araw ng Miyerkules no, May 14 po, 2025 no. Eleksyon ng May 12 no, nung Lunes, kaya ayun mga Yinyens, papakita ko yung resulta ng boto ng buong Pangasinan sa mga senador naman, sa mga senador. Papakita ko naman yung top 40 mga Yinyens no, top 40. Yung sino nangunguna at sinong mga nakuha ng top 1 hanggang top 40 mga yan, itong buto ng mga senador ng buong probinsya ng Pangasinan. Ito man yan, nakuha ko itong mga resulta man yan sa ano man yan, sa ABS-CBN no, pwede rin sa GMA. Search naman yan no, kung halalan 2025 no, lalabas yung resulta. Sa buong Pangasinan man yan no, ang nakuha ng number 1 na boto ng senador si Bam Aquino no. Si Bam Aquino mga yan no, merong boto na 688,654. Ayan mga yan no, si Bam Aquino 688,654. Pangalawa mga yan no, si Erwin Tulfo, siya ang pangalawa. Nakuha siya ng boto ng 674,767. At pangatlo mga yan si Tito Soto, siya yung pangatlo mga yan no, 592,355. At panglima mga yan, pang-apat no, si Senator Bongo no, nakuha siya ng 574,166. At panglima mga yan so, sa bayan ng probinsya ng Pangasinan, si Benhur Abalos no, merong 562,925. At pang-anim mga yan no, si Lito Lapid no, 534,476 no, pang-anim si Lito Lapid. Pang-pito si Amy Marcos 531,818. Pang-walo mga Yinyans, Ping Lacson 526,331. Pang-siyam mga Yinyans, Pia Cayetano 525,819. Pang-sampu Kiko Pangilinan 517,678. Pang-11 Bin Tulfo 514,595. Pang-12 Bong Revilla 468,885. Ito po yung ano man yan, yung 12 no, na top 12 no, sa probinsya ng Pangasinan, top 12. Bam Aquino, Erwin Tulfo, Tito Soto, Bongo, Benhur Abalos, Lito Lapid, Amy Marcos, Ping Lacson, Pia Cayetano, Kiko Pangilinan, Ben Tulfo at Bong Revilla. At ito mayas no, yung pang 13 naman, pang 13 ang nakuhang boto ni Abby Binay 448,370. Camille Villar pang number 14 431,490. Colonel Busita pang number 15 387,700. Senator Bato de la Rosa pang number 16 366,926. Manny Pacquiao 327,882. Willie Rebillame 323,432. Congressman Rodante Marcoleta sa probinsya ng Pangasinan, ang nakuha niyang boto 319,418. Heidi Mendoza 251,782. Raul Lambino, Atty. Raul Lambino 250,438. Doc Willie Ong 247,093. Francis Tolentino 244,363. Luke Espiritu 201,778. Gringo Hunasan pang number 25 185,549. Ayan po yung top 25 mga yan no, sa bayan, sa probinsya ng Pangasinan. Number 26 Philip Salvador 148,717. Danilo Ramos number 27 133,750. Arlene Brosas no, number 28 130,041. Number 29 TD Casino 128,337. Number 30 Ronel Arambulo 122,487. Number 31 Lyudi De Guzman 120,727. Number 32, Lisa Masa, 120,504.
Attorney Sonny Matula. Number 33, 111,691. Attorney Jimmy Bundok, no? 110,351. Attorney Vic Rodriguez, no, number 35 sa probinsya ng Pangasinan. 110,379 ang nakuha niyang boto dito. At number 36, Ariel Kerubin, 103,720. Franz Castro, 98,650. Attorney Angelo Di Alban, 81,283. Number 39, Roberto Balon, 77,466. Top 40 mga inyas, no, si Doc Martis Mata, 61,548. Number 41, Attorney G.V. Hinlo, 55,167. Number 42, Pastor Apollo Kibuloy, 52,984. Yan po yung nakuha ng boto mga yan sa probinsya ng Pangasinan mga yan, yung mga senatorial mga yan. Ang number 1 po, si Bam Aquino, no? Erwin Tulpo, Tito Soto, Bongo, Benor Abalos, Lito Lapid, Jaime Marcos, Ping Lacson, Pia Cayetano, Kiko Pangilinan, Ben Tulpo at Bong Revilla. Yun po yung top 12, no, sa probinsya ng Pangasinan nakakuha ng boto dito sa probinsya ng Pangasinan. At 13 po, Abby Binay, Camille Villar, Colonel Busita, Bato de la Rosa, Manny Pacquiao, Willie Villamiro, Dante Marcolita, Heidi Mendoza, Raul Lambino, Doc Willie Ong, Francis Tolentino, Luke Espiritu, Gringo Hunasan. No, number 26, Philip Salvador, Danilo Ramos, Arlene Rosas, Steve Casino, Ronel Arambulo, Yudi Di Guzman, Lisa Masa, Attorney Sonny Matula, Attorney Jimmy Bondok, Attorney Vic Rodriguez, Ariel Kerubin, Franz Castro, Attorney Angelo Di Alban, Roberto Balon, Doc Martis Mata, Attorney G.V. Hinlo, Pastor Apollo Kibuloy. Yan po yung top 42 mga yan dito sa bayan ng probinsya ng Pangasinan. Okay mga yan, no? Salamat po sa panonood. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Blessed Wednesday morning. Ngayon is May 14, no? 2 araw patapos ang eleksyon. Sana sa panonood mga yan, and bye bye mga inyens.